Isang 1,500 taga New Road sa Quezon City ang problemado ngayon sa tirahan matapos masunugan kaninang madaling araw. Dagdag pa sa akin pa na may 4 na nasawi at 4 na iba pang nasugatan. Ang mainit na balita hatid ni Hazi Rieta. Hindi magkamayo sa pagtakbo ang mga taga Nia Road sa Barangay Piniahan, Quezon City. Mag-aalauna na madaling araw kanina. Kanya-kanya silang bitbit ng mga gamit palayo sa lumalaking sunog. Maya-maya pa, biglang may sumabog. Hudyat ang mas talong paglaki ng apoy. Agad itong itinaas sa Task Force Alpha. Hirap din kasing makalapit sa lugar ang mga bombero dahil sa mga tao nagkakagulo at sa sikip na rin ang daanan. Kaya yung mga residente muna ang nagtulong-tulong na apulahin ang apoy. Kung makita nyo yung apoy sa aking lipuran, ay patuloy nga itong lumalaki at merong nga mga nagagalap na pagsabog kanina. Tapos yung mga tao sa taas, bagamat tumutulong sila para maapulay ang apoy, pinapababa naman sila ng mga bumbero dahil may mga live wire dito na maya't maya ang putok. Ang babaeng ito, umiiyak ng aming lapitan, hindi niya raw makita ang kanyang anak. Yung mga kauya niya, nandiyan na sa bahay, siya wala. Kanina pa kami nag-iikot, wala. Pero magkakaibigan tatlo, hindi namin makita. Ang salita pa nila doon, doon simula ang apoy. Sa pintulungan nila doon. Kasi kung nandito yun, maghahanap yun sa amin. Kanina pa kami naghahanap, wala. Wala dito. Wala pang isang oras, itinas pa ang alarma sa Task Force Charlie. Muntik na rin abuti na apoy ang gusaling ito ng Public Attorney's Office. Salamat na lamang sa firewall nito. Kabilang sa mga sumulong labanan ng sunog, ang 24 anyong sa lalaking anak ni Aling Daya na si Erasma. Pero binawian siya ng buhay matapos mabagong ang ulo nang mahulog mula sa bubong. Patay din sa sunog ang magkapatid na sina Arian Joy Alcala, 7 taong gulang, at Alfred John Alcala, 10 buwang gulang, at isang hindi makilalang bangkay na tinatayang nasa 10 hanggang 12 taong gulang. Bukod sa kanila, may 4 pang sugatan sa sunog na nagtagal ng halos 4 oras. Mabilis kumalat ang apoy natin dahil unang-una, wala tayong mga firewall dyan gawa sa light materials, and then dikit-dikit talaga yung mga bahay, kaya hindi natin maiwasan talaga yung mabilis na pagkalat ng apoy. Kwento ni Teddy Pangatungan, sa ikalawang palapag raw ng kanila inupahang bahay, sumiklab ang sunog. Sunog na nga ma! Bumaba siya ganyan sa baba, sinasak ka ng pinto, 2 beses. E rin ka, punta naman sunog na, wag bumawa ka na dyan. Yun na nga, lumiyab na, sabi ko matakbo na, bahala yung mga gamit. Diyan ang banda. Ano ang pinagmula ng sunog, yung ano, yung kanila na tinirik nila. Sa taya ng QC District Fire Office, umabot sa 7 milyong piso ang halaga ng mga tubok na ari-arian mula sa 500 bahay. Mahigit 1,500 naman ang nawala ng tirahan. Dito muna kami sa labas? Oo. Sunog ang mga gamit. Hazi Rieta, GMA News.